friends ko dyan. Na-miss ko na kayo. Pasensya na kayo guys, no? Kasi alam nyo naman, may nararamdaman talaga yung tao. So, hindi ako makapag-ano sa inyo, makapag-full support. Pasensya na kayo guys kasi nagpapaigi pa si Jem Vlog. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan. Yung mukha na yan guys. Hindi ba alata na may sakit? Ayan. Yung ito talaga yung gabay na sa aking legs. So, i-share ko lang sa inyo kung ano ba talaga nangyayari sa akin guys, no? Hindi ko mai-vlog yan. Kasi alam mo na, minsan busy talaga ako at nandito lang sa bahay, syempre daming gagawin. Kahit may sakit ka guys, syempre magtatrabaho ka pa rin. Nag-leave nga ako ng half day pero hindi pa rin yun sapat. Bukas whole day na yun sa linggo. Pag linggo lang talaga ako guys nakakadiyo. Pero pag working day, pag wala ka talagang nararamdaman, hindi ka talaga makapaglilib. Kahit may sakit ka guys, dito sa abroad, tuloy-tuloy pa rin yung ating pagtatrabaho. Yun lang nga po kung yung amo mo ay may sa'yo, naawa sa'yo, ayan. Ayan guys, yung nilalagay ko sa aking legs dito. Kasi ito talaga guys, yung aking problema, ito na guys, ito na yung, dito na all the way na yan guys, dito, sumasakit na yan siya, ayan. Kaya nilalagyan ko siya ng plaster, nilalagyan ko pa siya ng cream, naglalagay pa ako ng efficacent oil, so, 15 minutes yan guys. 15 minutes sa umaga, 15 minutes sa gabi. Ni-exercise ko yan. So, makikita nyo po ang susunod kong mga vlog, mga lalabs ko. Kung gaano ko siya exercise. Pero ngayon, hindi ko pa ma-exercise yung aking legs. Pag ganyan, pababa pa, all the way pa ganyan. Tapos may belt pa akong ginagamit. So, i-stretch ko yan siya guys. Hinahinay lang pa ganyan kasi kakahilot lang po kahapon. So, igaganyan ko siya. Inahihinay lang. 15 minutes yan siya guys. Or sa bed. Higa ako para ilapat talaga yung mismo ito. Yung paa ko. Yan talaga guys yung nagpapahirap sa aking pagtatrabaho, yung aking paa. Dati pa naman to na, share ko na sa inyo kung ano-ano ba talaga yung problema ko guys. So, minsan talaga maiyak ka na lang sa sakit. Kasi minsan talaga nagka-cramps na yung paa ko. Hindi ko na yan siya kaya hindi ko na siya maiganyan. Kaya pag nagtatrabaho ako guys sa kusina, may mga ginagawa ko. Sinasandal ko na yung aking paa sa upuan na plastic, sa stool, ganun. Kasi nahirapan na talaga ako magtayo. Siyempre, pag OFW ka guys, kakayanin mo yun. Kakayanin mo kasi may trabaho ka. Kahit may nararamdaman ka po, sige pa rin para sa pamilya, lalong-lalo na kung single mom ka, walang tumutulong sa iyo. Kaya, alam nyo ba guys, hindi ko talaga mapigilan umiyak kasi kahit may kahit may nararamdaman ka syempre, kakayanin mo yun para sa mga anak mo. Kasi ikaw lang yung bumubuhay sa pamilya mo. Lalo na sa akin guys, 2 yung anak ko. So, ayan. Na-share ko lang po sa inyo kung ano ba talaga yung nangyayari sa akin guys kasi namimiss nila ako sa aking LS. Asan daw ako, ganun. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa Team Dot. Mega love shoutout sa inyo lahat. Lalo na si Ma'am She Vlogs yung nag-ano sa akin. Tumutulong pa rin po sa akin. So, maraming salamat po sa inyo lahat. Pasensya na kayo guys kung hindi ko kayo ma-full support. Pero pag medyo okay naman po yung nararamdaman ko, ayan, tawag dyan, yung lahat, ayan, isabi ko lang sa inyo, guys, ano ba talaga yung nangyayari kay Jem Vlog, no?
Ayan po yung aking paa guys. Lagi nang may ganito, may plaster. Bakit nga ba lagi nang may plaster? Di ko alam. Di ko alam. Charot. Siyempre guys, sa pagod na siguro. Sobrang pagod na. Naipon na. Sa pag-abroad lagi. Lagi na lang abroad si Jem. So, ayan na guys yung aking ano. Lagi nang may plaster yung aking legs. Ayan yung reseta ng doktor. Tapos, ito pa guys, yung pang ano, yung cream. Ina-apply ko pa yan siya. Pero syempre, hindi mawawala yung ating epicacent oil sa ating ano, sa ating kinagisnan. Ayan, dala-dala ko yung epicacent ko rin. Galing ng Bicol. Ina-upload ko yan siya guys. Pero hindi pa rin sapat. Kailangan pa rin talagang magpa-doktor, no? Nagpa-doktor na ako, guys. So, ayan. Unang, unang check-up ko sa Chinese doctor. Ayun. Hilot lang talaga buong ko. Kasi, guys, ito talaga yung aking, kasi yung manibag ko nasa, ko. Ayan, guys, buong ko. Ayan, yung dito at saka dito. Nangangawit na yan sa guys, yung buong ko. Yung buong buong paa ko guys. So, ayan. Lagi na yan siyang masakit. All the way na yan siya guys. Kaya mini-massage ko yan. Minamassage ko yan, araw-araw, bago umaga, hapon, bago matulog, gano'n. May exercise ako guys. So makikita niyo naman yun. Na i-upload ko yung pag-ano ko sa aking paa. Kasi kailangan siya na natin pa ganyan, hinay-hinay pa ganyan, ayan. Tapos may din ako guys. Ito, minamassage ko din siya, all the way dito, pa ganyan. Umaga yan siya guys, umaga, hapon, 15 minutes lang yan siya. Bago ako matulog, saka dito. Saka meron pa akong belt na ginagamit pag nasa nag-exercise ako sa aking higaan. Kasi guys, ito talaga yung problema ko, yung aking paa. Ayaw ko talaga guys, umiyak no. Napakasakit, 2 beses na to. Nangyari na nagpunta ako ng Chinese doctor. So, hindi ko lang mai-vlog, mai-upload kasi baka umiyak yung aking mga viewers dyan. So, hindi ko na lang yun kasi yung ko doon yung mukha. Baka maiyak pa kayo. Ito talaga guys, yung all the way ko, nahihilot dito, ayan. Tapos lagi ko siyang nilalagyan ng ganito, ng cream, dito, at saka, natin yung ayan guys, dito siya, lagyan ko siya ng all the way dito ng ng ganito. Ngayon kasi hindi ako naglagay guys kasi makati siya sa katawan. Ayan. Hatiin ko yan siya guys, tapan ko siya dito, saka dito. Ayan. Malagi akong may ganito, pang lang sa sakit. Kasi guys, hindi ako makalakad kasi yung yung muscles ko dito, na yan siya, nagka-cramp siya. Yung parang naninigas yung kanyang yung kanyang laman dito sa ko. So kaya iniingatan ko talaga yan siya guys. Hindi ako pwedeng maligo ng matagal. Sa kapag maligo, hindi umagang-umaga, maliligo ako yung tanghali na. Kasi hindi na maligam-gam na yung tubig sa ating Kasi ito talaga yung problema ko all the way. Kaya ini-exercise ko yan siya guys bago matulog. Yan. Tinulungan din ako ng amo ko na magpagamot. So ayan guys. Laking pasasalamat ko pa rin po kasi sa amo ko na sobrang bait. Ayan.